Face Moisturizing Cream! Perfect for everyday use. Kumuha lamang din ako ng 1 teaspoon ng kape, pagkatapos 1 teaspoon lamang din po ng cornstarch. Pagkatapos, pagkalagay-lagay ko nito, kumuha pa ako ng sangkap na ating kakailanganin na napakaganda rin ito para sa balat dahil napaka-perfect combination din to sa mga sangkap na ating ilalagay. Naglagay ako dito ng aloe vera gel, 1 teaspoon lamang din po ang kakailanganin. Kahit pa sariwang aloe vera ay pwedeng-pwede pong gamit-gamitin at dito sa ating gagawin nakakatulong na rin tong protektahan ng ating balat. Pinapanatilihin ito ang moisture ang ating kutis na maiiwasan din ng kulubot o yung pagkaroon ng pagtanda lalo sa balat. Sa pinagsama-sama natin, halu-haluin lamang itong mabuti. Kung mapapansin nyo yung texture niyang perfect na rin talaga gamit-gamitin, napakaganda. At heto na nga ang tamang texture at yung pinakatimpla. Napakaganda rin talaga ang benefits na dala ng pinaka-cornstarch na mayaman na rin to sa vitamins. Kasama na rin na tumutulong mag-lightening, mabilis ang pampaputi lalo sa kutis. Dahil na rin tumutulong to makatanggal lalo na sa mga maiitim o kahit pabatik-batik sa ating balat na nagbibigay maliwanag, pantay na kulay. Higit sa lahat, tumutulong din to lalo na rin sa pagkaroon ng dryness. Pag gamit-gamit nga nito, i-apply lamang din to sa ating muka. Ibabad lang din to ng 15 to 20 minutes. Kakaibang resulta at napakaganda, refreshing sa kutis. Dahil ang kape, mayaman na rin yan sa antioxidant. Kasama na rin ang pinaka-aloe vera na tumutulong bawasan ang pagkaroon ng blackheads na nagbibigay moisture. Panatilihin nating moisture, natural ang effect na napaka-glow lalo sa kutis. Maaring gamit-gamitin 2 beses sa isang linggo ay pwedeng-pwede na nagbibigay sariwa at malusog na balat. Hit thumbs up if you like this video! Thanks for watching!